Hello classmates and welcome to this episode. Nung huli tayo magkita, kinabit natin yung upgrade kit ng suspension ng bike ko. Dapat ngayon sana mag-a-adjust tayo ng suspension, kaya lang muulan, ayoko lumabas. So I decided na kalikutin ko muna to. And in so doing, na-realize ko na pwede ko nga rin palang magamit to to explain some basic suspension concepts na importante nating maintindihan bago tayo mag-adjust ng suspension. So, stick around. Work and play tayo ngayon. By locking the front fork nitong bike na to, makikita natin yung epekto ng walang suspension. Kapag wala kang suspension, itutulak ng hump yung gulong, yung bike at yung katawan mo pataas. Kaya magkakaroon ka ng upward momentum o buwelo. Dahil dito, aangat yung gulong mo sa kalye. Ngayon, kapag nakaangat yung gulong mo sa kalye, wala kang control. Sa totoo lang, ang pinaka-importanting function ng suspension is to make sure na yung gulong mo ay nakalapat sa kalsada. Ngayon, i-activate naman natin yung fork para makita natin yung difference. Dito, dahil inabsorb ng suspension yung upward movement, hindi masyadong umangat yung rider at bike, kaya nanatiling lapat yung gulong sa kalye. Strictly speaking, ang pangalawang function ng suspension ay actually side effect lang nung una. Dahil kinokontrol ang galaw ng mga gulong, nag-i-improve yung ride ng sasakyan. In general, may dalawang components ng suspension. Ang una ay ang spring na nag-a-absorb ng compression forces katulad ng kapag dumaan ka sa hump. At ang pangalawa naman ay yung damper o yung karaniwang tinatawag na shock na nagko-control kung gaano kabilis mag-compress at mag-extend yung spring mo. Ang spring rate ay yung tigas ng spring base mo. Ang unit ng measure nito ay kilogram per millimeter or kung ilang kilo ang kailangan para makompress yung spring by 1 millimeter. So ang ibig sabihin nito, bawat spring ay mayroong maximum load para makompress ito ng todo. Mas mataba ang spring or mas matigas ang bakal nito, mas mataas ang spring rate. Meron din tinatawag na variable spring rate, wherein mas sumitigas yung spring habang nagko-compress ito. Pero hindi natin ito tatalakayin today. Ang normal length ng spring na to is 70 mm. Pero kapag inassemble mo na yung shock, hindi na 70 ito kasi kinocompress mo ito ng bahagya. So dito, yung assembled length ng spring is 63 mm. In this demo, papakita natin kung ano talaga yung preload. Gaya nung nakita natin kanina, kapag yung spring ay kinabit na sa shock, inassemble na, nako-compress to ng konti. Yan yung tinatawag natin na preload. Yan, tingnan natin to Dito makikita natin sa minimum setting, nakasagad yung preload adjuster sa taas, that it takes only 2.5 pounds of weight para magsimula mag-compress yung spring. Ayan 2.5 pounds lang yan, nag-compress na. Okay. Ngayon, at minimum preload, kapag kinagyan natin yung additional weight, syempre mas magko-compress yan. Tapos, at 7.5 pounds, sagad na yung spring, wala nang i-compress pa. So, ito yung maximum capacity ng spring. Linawin natin, ang preload ay hindi nagpapatigas ng spring. Binabago lang nito kung kailan magsisimulang gumalaw ito from the initial position. Kanina at minimum preload, nung nakasagad dito sa taas, it took only 2.5 pounds bago magsimulang mag-compress yung spring. Tapos yung kita nyo, in-adjust natin itong collar, dinagdagan natin ng preload. So after we did that, nano natin na 2.5 pounds is not enough to begin compressing the spring.
Okay, naging 5 pounds. So it's only at 5 pounds na nagsimula siya mag-compress. Mas kanina nakita din natin na at 7.5 pounds, nag-fully compress yung spring. Yan, makikita natin dito na at 7.5 pounds, makikita nyo na wala na rin igagalaw yung spring. From this demo, makikita natin ang preload ay parang adjust lang ng initial movement ng spring at walang kinalaman sa kung gano'ng katigas o gano'ng ka-firm ito. Kapag ang gulong ay hindi nakasayad sa lupa, fully extended ang suspension kasi walang load ito. Oras na ibinaba mo yung bike from the stand, magko-compress yung suspension dahil sa bigat ng bike. Ito ang tinatawag na static or free shag. Kapag sumakay ka sa bike with both feet off the ground, magko-compress pa ulit ang suspension dahil sa bigat mo. Ito naman ang tinatawag na rider shag or race shag. In the simplest terms, yung shag kung gaano kalaki yung ibinababa ng motor mo kapag inupuan mo ito. Importante ang shag kasi yung movement ng gulong mo up and down. Kapag dumaan ka sa hump, umaakyat ito. Kapag nalubak ka, bumababa ito. Dahil yung movement ng gulong mo ay up and down, kailangan yung suspension mo kayang lumaro both ways. Doon pumapasok ang shag setting. Habang tumatakbo ang motor, tuloy-tuloy ang paggalaw ng gulong at suspension dahil sa mga imperfection sa kalye. Kapag gumagalaw pataas ang motor, pansamantalang iiksi ang shock. Ito ang tinatawag na compression. Ang pagbalik nito sa dating haba from compression ay ang tinatawag na rebound. Kapag naman pababa ang galaw ng gulong katulad ng nadaan pa sa lubak, pansamantalang hahaba ang shock. Ito naman ang tinatawag na extension. From extension, babalik sa dati ang shock via compression. Ang damping ang nagkokontrol sa bilis ng compression at rebound ng spring. Ang shock absorber ang gumagawa nito. Kapag walang damping, masyadong mabilis ang compression at rebound, kaya tatalbog-talbog ang sasakyan katulad nito. Without proper damping, halos imposibleng patakbuhin ang kahit anong sasakyan na may motor. And that has been our episode this week, and hopefully you had as much fun as we did using this toy to explain and understand some basic suspension concepts na kailangan naman nating maintindihan before we can adjust and fine-tune our suspension. Sa next episode, papakita na natin yung actual adjustment at fine-tuning ng suspension. So, again, I hope you enjoyed, and until next episode, keep riding safely, everyone.